sa akin ditong plate. Ang liit ng plate ko. Ito ang dami kong ilagay. Laki kasi ng ng hotdog na to. Ang jumbo hotdog. Ayan, hotdog. Oh, wow. Napaka ganda na, napaka yummy-licious niya tingnan. Plus ang aking itlog na sunny side up. Hindi na siya sunny side up kasi na-cover up na siya, pero ang gusto ko kasi sa soft cooking. Multi-cooking. Yan, ganito lang kayo nakaranas ng multi-cooking, diba? Ganun lang siya ka-simple. Kung gusto mong nagmamadali in other section, may hotdog. Tapos sa kabilang section, sa kabila namang corner, may itlog. At paluto na yung aking isang side up eh. Yan. At ang aking rice din, init na lang doon siya. So, diba? 3 in 1. Akala nyo kapilang may 3 in 1. Ito yung breakfast. Yan, meron akong heavy breakfast. Parang wala akong gana kumain, pero para naman, hindi na ako kakaan-kain ng busog na busog nito. The whole day na itong kain. Pagkain na ito. Very heavy na siya. So, all day kahit wala na akong mamaya. Yan, wala nang break. At least, full. It's very full. Yan, lang. Slow fire lang siya para hindi, yung egg is done na, yung side up egg ko. Yan, may pag-click-click lang. Done na siya. Itong rice medyo done na din. Pininit ko lang naman siya. Itong hotdog, medyo malaki kasi siya. Kaya medyo may konti. Para luto. Low fire. No edited. Lagay mo lang yung oil, cooking oil sa pan bago mag-on yung fire. Kasi yung pan na to, ang ganda niya. Ito yung gusto ko. Made in Korea. Happy Coal. Hindi ko siya na-unbox kasi bago din to. Hindi ko na-view yung pag-unbox ko nito kasi na-busy na ako. Then, pag-uwi ko ng bahay, ginamit na. So, hindi ko na lang siya na-unbox. Kaya, yun, ito lang ang binubview ko na lang siya nung kagandahan ng pag may ganito kang gamit. Napaka niya. At saka yung mantika mo nito is lahat. Hindi siya nag-absorb ng mantika. Kasi nga, siya, coated siya. May mga dito mga gamit kailangan talagang lalo na pag tagaluto ka, it's very important pag ganito. Napaka-easy ng iyong trabaho. So, ayan ito, all in one. So, very quite convenient para sa akin. Mabilis yung pagluluto at napakaganda din yung result pag may mga itong mga gamit. So, 700 plus ito eh. $700. Medyo may kamahalan lang pero sulit din naman. Lalo na pag-ingatan lang din yung paglilinis at pag-care ng gamit. So far, done ang aking rice. At almost sa akin ditong plate. Ang liit ng plate ko. Ito ang dami kong ilagay. Laki kasi ng hotdog na to. Ang jumbo hotdog. Ayan. Itlog. Complete na ako. Itlog at saka hotdog. And of course, my rice. Huwag mawala yung rice sa ating dili. Sabi nga, rice talaga. Rice and what? Sabi ko, rice and hotdog and egg. Complete na. So, ayun. Huwag masyadong damihan para makasabihan matakaw talaga ako. Pero, of course, subusin ko tong rice na niluto ko sa, sayang naman at malamig din. At, mainit-init siya kasama yung
konting olive oil naman gamit ko, kaya isang itlog. So, ayan. Punong-puno yung aking plate. Lusog na lusog ako. Kaya sabi ko nga buong mag-araw na to, until night, no need ko na kumain kasi napaka-heavy na. Mag-snacks na lang ako later on. So, breakfast is the important meal in a day. Pero minsan nakalimutan natin yun. Ako din nakalimutan ko din mag-breakfast, magkape na ako. Nakapagkape na ako kaya wala akong ganang kumain. Pero napaisip ko, why I should not eating early? At sa gabi, hindi na ako kakain. So, kasi nagpapalaki kasi yung stomach pag gabing kakain ka ng rice. Bago kasi hindi ka na masyado natutunawan pag rice sa gabi. So, since mayroon na ako dito ng kote, kumakain ako ng saging. Sabi ko, kain lang ako. Saging lang yung kakainin ko for morning. Ang lamig ng panahon, tapos saging lang kakainin ko. Kaya, bigla na lang ako napaisip, mayroon naman akong, ang kape lumamig na. Mayroon naman akong bacon. Mayroon din akong hotdog. Pero yung bacon na sa freezer kasi, kaya, hindi yung bacon ang ko ngayon. Kasi itong hotdog na sa taas ko lang siya. So, this is the last 3 piece of hotdog. Natabunan yung hotdog sa itlog dahil na-overpowered ang aking rice. Yan. Hotdog at saka, ang hotdog na to is worth of $45 dito. Sa atin, magkano na yan. Kaya, hindi ka na, pag gusto mong kumain, huwag ka na mag-convert. Kasi magkano yung, dyan, piso sa atin. Ganon din kaya dito yung, ganon din dito yung presyo niya. Halimbawa, 20 pesos dyan. $20 din yung price nila dito. Ganon. Parang nila, magkaiba yung price. Kasi, Hong Kong dito bawat piso, isang Hong Kong dollar is, yata ngayon, 6.20. Yan. Depende sa, sa palitan. Pag, sa tips naman magpapadala ng dito sa Hong Kong, huwag kang magpapadala ng first week of the month, third week or last week kasi mababa yung kanyang palitan. Ang idea ko na-think ko nito, second week ako magpapadala kasi medyo mataas siya konti, unlike sa first week. Magpapadala ng pera sa Pilipinas. Kasi hindi naman talaga hindi tayo magpapadala ng pera. Always tayo na padala ng pera. So, ang ng Pinas is easy yung kanilang life. May nagpapadala ng pera sa kanila. At minsan, nakakalimutan pa nilang mag-hi hello sa atin. That's the reality. And I know everybody of us nakarelate niyan. Especially OFW ka. Kaya, ayun. Anyway. Ang ko ngayon, ang ganda ng aking hotdog. Oh, wow. Ganda na. Napaka yummy-licious niya tingnan. Plus, ang aking itlog na, sunny side up. Hindi na siya sunny side up kasi na-cover up na siya. Pero, ang gusto ko kasi sa, may soften pa siya. Yan siya. Medyo soft pa siya. Kaya, yan yung egg. Yan, pa yung itlog. Sarap yung tingnan. Kaya yun, magmukbang na ako. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. Maraming salamat. Kain na tayo, guys.
bukas siya, kainin ko na. Wala nang bukas.